So may dumating sa ating package galing sa Agrify Philippines. So thank you po. So alamin natin kung ano-ano yung laman nito guys. So yung Agrify Philippines pala guys ay meron silang account sa Facebook page, meron din silang account sa Instagram, and syempre meron po silang shop sa Shopee. So ilalagay ko na lang dito guys yung account nila sa Shopee para mas mabilis nyo po siyang makita. Ayan. So ang dami guys. Isang kahon talaga. So meron letter dito. So may letter guys galing sa Agrify. So hindi ko na sa inyo babasahin. Ayan guys, meron tayong maraming osmocot. So ayan. Pagpasensya nyo na masilaw. So ito guys, maganda tong lagay dun sa ating mga plants. Pwede ito sa ornamentals and pwede rin dun sa mga namumulaklak. So maganda rin to guys ilagay sa mga halaman na nasa loob ng ating tahanan. So yan, makakabili kayo nito guys. Lalagay ko na lang yung price dito. Tapos meron din tayo guys na Epsom salt. So ayan, ganyan siya. So makakatulong to guys lalo na dun sa mga plantita na katulad ko. So ayan, mga gamit sa paghahalaman. So meron din tayong may soil detector guys. Ayan, 3-in-1 na siya. So, pang pH level, pang moisture, and sa sunlight. So, tingnan natin. Ay. Yung mabuksan. Wow! Ganyan siya guys. Mas malaking tulong to guys para dun sa mga taong hindi alam kung kailan magdidilig. So, gagamitin natin to para maiwasan na ma-overwater yung plants natin. So, ayan. So, meron pa tayong, wow, ang ganda. Ayan guys, pandilig to. Super, super ganda. And alam ko po, meron silang iba't ibang color. Merong pink, katulad nito, merong blue, and meron ding, kung ikaw ay yung team kahoy and team puti, lalo na sa bahay. So, may pagpipilian po kayong color. Ano to? Ayan. So, ganito siya guys. Tapos, ikakabit lang natin ng... Ay, baliktad. Ay, paano to? Ay, ganito. Wait lang guys, hindi ko kaya. Wait, kailangan ng tulong. So, ayan guys, ganito na yung itsura niya. Lalo na kung meron tayong halaman sa loob ng ating tahanan, tapos medyo mataas. So, maaari natin tong gamitin. And sobrang aesthetic niya guys. Ayan. Sa mga mahilig sa color pink, so, pwede nyo na po itong bilihin. And, mura lang to guys. Affordable na affordable. Ito yan. Guys, ito. Maaari natin gamitin to pang spray. Ito guys yung nilalagyan dito ng bote ng 1.5. So, ginagamit to para pang spray. So, kapag naglagay tayo ng neem oil and i-spray natin dito sa ating mga plants, lalagyan lang natin yung 1.5 tapos igaganto na natin, no? Ipupush ng ganyan. Yan. So, ganito yung itsura niya. So, eto guys, ayan. Ginagamit din ito sa pag-a-apply ng fertilizer. So, ito itutusok natin sa dun sa ating soil. Tapos, yung liquid fertilizer lalagay natin dito. Tapos, papasiritin natin dito. So, yun yung alam ko guys. So, ayan. Tapos, ito pa. Oh, may neem cake ulit guys. Ayan. Maganda rin tong ilagay sa plants. Ayan.
Sobrang dami nating fertilizer. And yung mga fertilizer pala guys na sinasabi ko sa inyo ay organic. Wow, marami na naman oh. May rooting hormone, may fish emulsion, and may neem oil. Sobrang dami. So ayan siya guys. Tatanggalin natin siya dito sa... Sobrang dami. Hindi ko inasahan na ganito kadami yung papadala nila sa atin guys. Kaya kayo guys, order na kayo and mabibili lang din natin to sa murang halaga. Secure na secure guys yung balot nila. So ayan. Meron tayong neem oil. So sobrang effective nito guys. Lalo na sa mga insect, and maliban doon, etong neem oil din ay nakakapagpakintab nung dahon ng ating mga plants. So maganda yun guys, lalo na kung gusto nyo na maging makintab yung halaman, yung dahon ng halaman nyo na nasa loob ng ating bahay. So pwede nyo po silang pahiran, pero aanihin nyo rin po siya, pupunasan ng cotton na cloth. So ayan, meron din tayong fish emulsion. Tapos meron din tayong microorganism na organic fertilizer. So nakagamit na ako nito guys, and effective sila. Meron din tayong effective na rooting hormone. So itong mga to guys ay organic, kaya hindi man masama na gamitin natin. So meron naman silang instruction, so hindi tayo malilito kung paano natin sila gagamitin. Tapos ayan, meron din silang seeds guys. Ayan, kung gusto nyo mag gardening, so maaari din kayong umorder nitong mga seeds. Marami silang klase ng seeds na binibenta. So wow, ito pa. Ano to? So ayan, ano to? Alam ko gamit to lalo na kung may mga halaman tayo na succulents, cactuses, so maaari natin tong gamitin. Meron silang spray bottle, ayan, pink din. Tapos meron din ito. So ito guys, ang alam kong gamit nito para matuyo yung leaves ng ating mga succulents, or kailangan, or kung merong kung merong soil na natira dun sa dahon, pwede nating ganituhin para mawala. So ayan. Tapos meron din tayo nito. Kapag tayo ay magsasali ng mga pumice or gamit na potting mix dun sa mga succulents and cactuses. So ayan guys, isang set siya. Yan, isang set. Ayan. Tapos ito, alam ko pansalok din to ng mga soil mix ng succulents. So hindi ko na iisa-isahin guys, pero yan o, meron din siyang brush. Ito, alam ko, pantanggal ng dahon na tuyo. Tapos, meron din tayo ditong cutter. Ayan. So, ayun. Tapos, meron pa rin tayo ditong, ayan, gamit din sa pagga-garden. Ayan. Meron din tayong, so, ito guys, alam ko, ginagamit to kapag didiligan natin yung ating mga succulents para hindi mabasa yung mga leaves. Ayan. I-correct nyo po ako kung mali or tama yung aking sinabi. So, pero yun po yung pagkakaalam ko. Tapos ito, meron din tayong name tag. Ayan. Doon sa mga taong malilimutin, pwede natin silang lagyan ng pangalan, and pwede rin natin lagyan kung kailan natin sila nabili. So, ganun. So, ayan guys, sobrang dami natin gamit sa pag-garden. And isa sa pinakagusto ko ay ito. Ayan, magagamit natin to guys kasi palapit ng palapit, magagawa na yung bahay natin. So, dun tayo magdidili gamit ito. So, again guys, sa mga gustong bumili and naghahanap ng mga gamit sa paghahalaman, visit nyo lang po yung Agrify Philippines. Meron silang shop sa Shopee na pwede po kayong umorder. So kahit saan ka man po pwede kang umorder ng mga ito na maaari talagang makatulong sa paghahalaman. So maraming salamat po sa Agrify Philippines. Bye!